Love is in the air. Nga ni Love Month, aliwa mo ring puso na rin kaya katamong kaluguran king bie, ring dapat tamong ingatan at panasakitan. Aparte kanini kailangan mo namang dinan kapaningatan ing kaya katamong puso. Agpangking Department of Health o DOH Region 3, mani muna yung sangkaning kamatayan king rehiyon ng sakit king puso, manibat 2019 hanggang 2022. Ing peka-common na klase na nining awsang myocardial infarction o heart attack. Apinin ing resulta na ning bara apipigil king dagos ning daya king katamong puso. Pagbabara ay sanhi ng naipon na fatty deposit o naipong taba na nakasingit sa paligid ng daluyan ng dugo. Ang atake sa puso ay kilala rin sa tawag na acute myocardial infarction or MI. Ito ay isang kondisyon kung saan ang puso ay hindi nakakatanggap ng sapat na dami ng dugo. Dahil dito, ang kalamnan ng puso ay unti-unting napipinsala at namamatay. Malyari ka nung makaramdam pa man king salo papunta king batal pa nga at gulot ing taong atin sakit puso. Nung atin kayong makanining sintomas, kailangang munta king ospital, uling metong niya ining emergency situation. At bang aikwasang aranasan ng sakit king puso, ating miyalo ang paralan ang malyaring gawan, kalupan na ning pamaniwas king sigarilyo. Kailangan mo namang may regular exercise, mga pamangan amayap king puso, i-maintaining usong timbang, makanyan mo naman ng normal level na ng blood pressure, cholesterol at blood sugar. Samantala, mamyan namang capacity building activities ng DOH kareng health workers. Bang ituro karela ring protocols at risk assessment, at enamuli king sakiting risk factors na atin niya ing metong individual. So marami po tayong na-train na mga health workers. Kung may mga katanungan po tayo tungkol sa sakit sa puso at iba pang sakit, no, pumunta lamang tayo sa ating mga malapit na rural health unit dahil meron tayong mga doktor at nurses na pwedeng magbigay ng services sa inyo. Ako, ingke kayong dalasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.